see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Good Ay, morning. mag-uwi na kamuta. Mamaw na kamuta. Good morning, guys. Ayan, nakaligo na pala ako. And gamit lang natin ay PJs and yung, kasi very comfortable niya lang. Mag-ayos na ako ng gamit kasi ilang araw na lang kami. 11 ngayon, 12 bukas. Then, Tuesday, alis na kami. Yeah, 13 ang alis namin dito sa Bicol. Kaya, ayusin ko yung mga pinamili ko sa TikTok. Then, ayusin namin yung gamit. And, baka mamayang pag natapos namin yung mga pag-iimpake, baka umalis kami. We'll see. Kasi maganda yung panahon. Kaya naka-ready na rin yung ating face. Kasi anytime, pag okay, na maaga na yung gamit ko. I-haul ko din sa inyo din yung aking mga pinamili nga sa TikTok. Yung mayon, ayan. Nagpakita siya today. May konting clouds, but ayan, visible naman siya. Ano pa rin siya? Alert level 3. Nag-alarm pa rin yung aking phone. Yan yung parang alarm namin dito eh. Yeah, but yeah, maganda yung weather today. Sana wag naman umulan. No? Sana wag nang umulan. Ay, pasum naman yung face natin. No eh. Yan, sana wag nang umulan para ma-enjoy naman namin yung last 2 days dito sa Bicol. Kahapon, sayang. Ang lakas ng ulan, ang hangin, ang foggy. Nandito yung mga relatives ko. Hindi namin na-enjoy yung labas. Buksan ko na to. Tawagan ko muna yung aking asawa. Then, mag-i-edit ako. Si Holly tulog pa. Tulog pa si baby girl. Then si mama, nilalaban niya lang yung mga iba pa naming damit para matuyo at malagay din natin sa luggage. Kasi bukas is last day, full day bukas ang pag-impake namin ni mama. Kasi the next day, hapon naman yung alis namin sa 13. Okay, mag-edit ako. Kasi kagabi hindi ako nag-edit. Maaga kami natulog ni Holly. Pag alis ng mga pinsan ko, hindi ko na na-close yung vlog. Pag alis nila, mga siguro after 1 hour and a half, natulog na kami ni Holly. Mag-edit muna tayo. Nagluto ka? May kinikwento si Papa, bumili raw siya ng... Bibili siya isang daan na kasaba. Yung kamuting kahoy dito, kasi si Tio ba? Yung diyan, no, diyan siya nakatira sa baba. Nakita ni Papa. Tapos sabi niya, pabili ako ng ng kamuting kahoy. Kasi nakabili na kami nung nung nakaraan pa, nung first, second day or third day na. Basta binignit kami noon. Tapos meron din silang purple na may yam. Tapos meron din silang purple na kamote. So kanina bumaba si Papa, bili siya na ng nakita mo ba siya? Nakita niya, tinawag niya, pabili ako ng kamuting kahoy. Binigyan niya 100. Ang binigay sa iyo ay kalahating sako. Oh, so nagulat si Papa, ang dami. Sabi, binigyan mo kasi akong 100. Tapos binigyan na lang ni Papa pagkain din. Cake, sabi niya, eto, biscuit, binigyan niya. So sabi ko, pag nakita ko, dagdagan ko lang. Kasi isang sako daw nakasava. Diyan sila nakatira, doon sa baba. Doon sila nakatira sa baba. Tapos nung Pasko, binigyan din sila ng ng parang grocery. Ayan. Gusto ko nga dyan pumunta pa. Gusto ko magpunta dyan. Diyan siya dumaan. Ayan, sa kanya yung bakang yan, oh. Alis tayo pa. Maganda yung panahon, punta tayong Kagsawa. Kagsawa ka? Kagsawa, ini, yung ruins, Kagsawa. Si Holiday pa na ka dyan. Tara, apo danta si Ma. Hindi pa ako tapos mag-edit kasi. Kausap namin si Jan. Who you talk today, Baba? Daddy. Si Daddy nasa horse racing. Kagsawa? Digdi lang sa ruins kasi si Holiday pa naka dyan. So sabi ko, 2 days na ako walang edit, guys. As in-enjoy namin yung namin sa family. Tapos ngayon maganda yung weather. So samantalay namin, alis tayo na lang. Hindi pa ako nakapag-impake, pero ayusin na lang yun mamaya. Kasi yung weather maganda. Sayang naman, alis na lang kami.
Where's Lola? Ano si Mama eh. Ah, we have food here, Baba. Ayan, luto ng Lola niya. Ayan. Adobo, chicken, yan, bangus. It's alright. Eggs and sinangag. Hain. Andito yung kamuting kahoy. Ayan, abaka namin mga chinelas dito. Ayan. Ito, Tapos uyang yan. Puta na kulog Oh talaga. my God. Ang Grabe dami ka nga. ba? Itong pati. Iyo. Nagluto ka pa. Uragan mo yun. Oh, ang dami. Maria. Sus, ang lalaki pa naman. Ang lalaki. Diyos ko, bagong ano talaga? Oo, Kasaba. Ang nila ba ni Mother? There's some back there. Where? Ayan, yan. Inaubos na ni Mama yung labahan para wala kaming labahan pag uwi sa Manila. Nilabanan ni Mama. Susutin ko sana to. Kasi nasut ko lang naman to dito sa loob ng bahay. Si Mama talaga nilaban. Sabi ko, Yesterday, she yeah, I know. Ang sipag ni Mamang laban ang damit namin. And what do you think about Lola's washing? so extra smells good and so clean. Yeah, tuwang-tuwa siya dun sa white niya. The And white. when I had my white and there was a big orange stain here from my ice candy, it's all off. I'm surprised. Anong luto niyan pa? May gata? Daysa na? Okay. Masarap din sana may gata. Sa aga may gata. Ayan. Kamuting kahoy. Tapos eto, pinababaho na to. Kasi hindi naman nakakain dun sa taas. So para makain dito makain nung ano dito yung si Wilson. Ayan. Miswa, may miswa ako baga dito. Tapos eto, ayan, yung mga palaman. Kasi hindi na, alis na tayo. We're gonna eat first. Kasi may daming luto ni Lola na naman. We're gonna eat. And we're going. The chicken, You wanna eat the chicken? Egg? Okay. rice. I wanna drink my bone broth. May ano pa nga pala? May 12 eggs pa kami. Mama, can you do that? Ew, wait, babe. May 12 eggs pa pala. May dalawa pa. Yung binili namin, ibabad ko to sa mainit. Half tablespoon. Ang sarap ng amoy ng chicken. You want adobo or chicken fried? Chicken fried. Chicken fried. Okay. Sobrang init daw sa Australia, sabi ni Jen. As in. And eto, di ba nabanggit ko sa inyo na itatry ni Holly yung mga snacks dito sa Pilipinas? Ayan, hindi niya pa nagagawa. So baka mamaya gawin niya to. Madami-dami pa naman yan. Iyo, nagluto pa si Paya. Nagluto pa si Papang kamuting kahoy. Masarap yan, may sausawan. Matingin tayo sa SM, baka mayroong sausawan. Sinangag na ako ka. Si Papa kasi di yan umalis ng bahay na hindi nakaplansya ang damit. Tapos na si Holly. Ayan ako, tapos na din. Kainin ko lang itong isang itlog. So, nakadalawa tayong pugo. And kunti lang din yung nakain natin na fried rice. Hindi like before, last year, my God, dami kong kumain talaga. But this time, ano lang, yung tama lang. Hindi nyo ako makita laging nagmumukbang, di ba? Sarap. Hindi na kain ni Holly. Ang kinain niya lang egg tapos konting chicken. Sayang nito, pakain ko to sa kanya mamaya. Para hindi na magluto si Mama. Ilagay ko na lang dito sa may bangus. Ay. Tapos ayan, hindi ko rin kinain yung isa. Tapos may tira pang adobo.
Sarap ng adobo ni Ma. Gusto ko sa adobo talaga yung buto-buto. Ayan. Parang hindi nagalaw. Are you ready pa? Linansya ni pa yung outfit ko today. Ayan si pa. Nagpa-plancha pa siya. Plancha pa kayo. Ayan siya. Mahilig si pa mag-plancha eh. Ayan siya. Linansya niya yung aking... Ay, yung OTD ko kayo. So ito yung nabili ko sa... Doon pa to sa Adelaide. Itong top natin. Tapos, itong jeans, nabili ko siya sa TikTok. Oh, nagkasya siya, size 27. Yung mga una kong binili, hindi siya nagkasya, so napunta kay Mama. Ayan. Itong OOTD natin. Ay, Mama! Bako, iyan pa! Yung shoulder bag. Oh, ano rin mo? Dala ni Mama yung medicine bag ni Holly. Sabi ko, so ito kaya, lalagyan ko siya ng laptop. Kasi kung maalala nyo, sa SM, laptopin ko yung laptop na gusto kong hopefully maayos. Kasi last day na tomorrow. So ngayon, dalhin namin. Tapos, punta kami doon sa Ruins ba yun? Sa Tagsawa. So yan. OOTD natin yung for today. And then mag-sandals lang ako. Ano ma, okay ka na? Yaw dyan, suporta. Sabi, nag-oo pa naman ako kasi akala ko, sabi ko yung itim. Hindi ko na naisip na dadalhin mo yung isa. Ano na, baby girl? Wow! Wow, you like it? Ha? You like? First time ko kasi mag-jeans. Sinelas natin. Let's do an outfit check. Outfit check. Your top. My top is, I already did from, nakalimutan ko, basta sa, Bali Girl. Basta sa Australia pa to. Tapos jeans from TikTok. Inol yata ito ng kapatid ko, so tingnan nyo nilang sa yellow basket niya. Kasi ako, ikaw pa pala. Ano tayo na mga I'm copyright? sorry, as for the my top from Red Cow, shorts from I think Rip Curl also. Naganda, Ganda? Okay. and my shoes from Kmart. That's right. So, Holly. Alis na tayo. Ilak na yan. Ilak na dun pa. Si Mama. Forget your money? No. Lola will bring that one. Well, I'll bring it. Alright. Si Father. Who's guwapo? See, it's the bacon. Mama. And yung shades from Gentle Monster. And my clip from Miniso. Miniso. Na, hindi niya dadalhin ma. Dali mo yung isang eco bag ma. Just in case. Ang ganda ng weather. Tama pala ano. Oo, di ba? Oo. Dala mo sa yan. Oo, di ba pa? Kasi yung mga una ko kasing nabili, malalaki. Proud talaga ito. Iya, malalaki nga. 27 lang pala ko pa. Ma, I wanna swim. Ay, pragan mo 30 po. 36. Ma, I wanna go swim. Gusto nyo mag-swimming? No more swimming, Baba. It's too late na for swimming. Wala tayo sa tabako. Malayo natin kay Tito D. Ma, nakalak na dyan, Ma. Okay, go na, Baba. Go na, Father. And ang suit ni Mama ay yung na-albor niyang damit sa akin. Bagay na bagay sa kanya. Yan kay Holly sa sarok kong bag, Ma. Nilagay di. Baba! Did you, Baba? I don't think so we bring the charger. It's alright. Pagbalik namin sa Manila, siguro paigpitan ko to kasi medyo bumababa siya sa akin. Mag-SM muna tayo soon kasi iwan ko to dun sa technician. Baka ma-fix nila. Can I miss this place, Baba? Yeah.
Are you ready to go home Yeah, for school. for school? I'm excited for school though. Oh, that's good. Excited na siya for school. Sa 27 ang pasok niya eh. Alis namin 19, dating namin 20 sa Australia. Will we be back before I have to pick up my books? Yeah. But we have to do all sorting. Yeah, sorting and then we're gonna buy you uniform. Oh no, not you, the boys. We're gonna bibilan namin ng Mine's uniform. still fixed. I Yeah. just need tights. Yeah, tights. Mine. You- I want like a colorful, Colorful. No. like a book Blue. thing. Ah, that's for the book thing. Yeah. Well, that will be long, Papa. It's not. It's just opening. Gusto niya book week na agad. We're gonna sort out your stuff and then yung boys uniform. So, magiging visit ako pag uwi kasi back to school na naman sila. Tapos na yung ating ganda. Tapos na yung ganda-ganda natin dito sa bakasyon. Back to reality na tayo sa 20. Ito po yung nagtanong po ako nung isang araw about sa if maayos niyo tong laptop ko. Ito yun. Ano pong nalaman? Pag ina-open ko po siya, parang tumutunog lang siyang fan. Tapos nang chinarge ko siya kanina, yun din ulit, naingay siya. Kailangan iiwan yung laptop kasi i-check niya, may shortage daw yung laptop ko. So titingnan niya pa kung anong pwede niyang gawin. Kasi wala siyang power. Ha? They're gonna call you. Yeah, they're gonna update us. So punta tayo ng Daraga, para nga sa Mayon. Bilan natin si Wilson ng ni Papa mag-ice tea sa Bigs. So, mag-take out tayo ng ice tea. So, yan na yung ating ice tea from Bigs. Then Starbucks. Starbucks siya. Pasok ako dito. Gusto ko pa-take away ng matcha taho. Scan ko yung aking matcha taho kasi punta mo na ako ng Starbucks kasi gagawin pa naman nila. Mom, we been Para hindi masayang ang oras. Oh, yeah, we did. We went to the Jolly Bay that we were Yeah, ayan. Dito lang naman yung Starbucks eh. Ang haba ng pila pa. Hindi na lang. Bukas na lang siya mag-Starbucks. Ang haba ng pila. Ba't ang sum-sum naman ito? Sorry. Okay, McFlurry na lang. Nakapila tayo dito sa take-out. So, ito na yung matcha tao natin. Ate, pwede pa-add ako? Pwede? Mayra, thank you. Raspberry. Yan yung McFlurry niya. Hindi siya Starbucks. So, papunta pala kami sa Daraga Church. Daraga Church yun, di ba, ma? Ayan. Punta kami ng Daraga Church. Kasi Sunday ngayon. Tapos, ayun pala. Nakain ko yung McDonald's na fries. Si Holly kanina niya pa naubos. Sa SM pa lang yung kanya McFlurry. Ito yung ating inumin. Yung matcha taho. 25% lang na sugar yung pinalagay ko. Try natin. Pero paano? Diyan kayo. Ayan yung taho, yung puti. Parang may pearl. May pearl din pala to. Kalimutan ko na. Ayan. Ubus ka. Oh, the car. Yeah, the taho. Pag ganito pala. That's sweet. One way to. Two-way. Oh my God, two way to. Meron din babaan dun sa likod. Ang liit ng kalsada. Mas maliit. That's so good. Oh, Yan na yung Daraga Church. come on. That's so masarap. Lapit lang pala. Come on. One way na lang. One way. Doon ang palabas. Doon ang labas.
Kaya nga sabi ni Kuya, punta tayo dito. Oh. Mababa na nakita ta. Sige ka ba? John, Oh, sige po. Halika man. Kitang-kita yung mayon kaso, ano siya oh. May clouds. Church. Are we going in there? Yeah. Iba muna tayo. Sa labas lang kasi parang punong-puno na yung ano, yung Kagsawa Church. Daraga Church. Simba tayo. So, tapos na tayo magsimba. Nagpa-picture kami. Ang cute nung bata. May tinda siyang yema. Binili ko lahat ng yema niya kasi siya yung nag-picture-picture sa amin dyan sa Kagsawa Church at saka dun sa may mayon. Inubos ko yung tinda niya. Hinintay lang namin yung sasakyan. Kasi punta tayo ng Kagsawa. Yun naman talaga ang original plan natin. Pupunta ng Kagsawa. Tapos sabi ni Mama, Chuk Sunday ngayon. Magsimba tayo sa Kagsawa Church. Ano nga ni Ma? Daraga Church. Sabi ko, sige. Kasi nga, hindi ko na alam yung days. So, buti na lang, nabutan namin yung misa. Hindi namin nasimulan, konti lang. Konti lang, di ba, Ma? Konti lang, as in, almost nabutan namin yung buong misa. You like the church here, Baba? Yes, it's so massive. Yeah, massive church. Giant church. Ayan yung volcano, oh. Alas 5 na. You got balloon? Yeah. Ayun. Matagal na tong simbahan dito, guys. Punta na tayo ng Kagsawa. Tinry niya yung yema na nabili namin dun sa bata na nag-picture-picture sa amin. Ang galing ng bata. So, pinakyaw namin yung yema niya. 220 lahat. Binigay ko sa kanya 250 kasi ang cute ng mga pictures niya sa amin. Mom, Yes? for dinner? We're going to Puro. Puro, you know the one we went to look for balot. We're going there early. But we're going to somewhere first, Kagsawa. Kasi bukas, nagtanong siya sa pulis, sabi niya bukas daw yung Kagsawa. Kasi yun din yung naalala namin na baka papunta namin sarado. Gusto ko lang ipakita kay Holly kahit sarado siya. Yung yung simbahan na lumubog. Pero sabi ni Wilson, may tinanungan daw siya, bukas daw. Alert number 3 pa kasi yung yung volcano. Welcome to Kagsawa. Ayan yung sign. Pwede open daw. May entrance yata, ID. 25. Nalala ni Holly yung nag-ATV kami. Mom, Dito rin and kasi I yun. got stuck Yeah, dyan oh. at the Huh? Ay. Ayan o, dyan. So, no? ATV sa motor. Ano yan? Di na kita mababa. Dahil ba ang malaw? Ito yung Kagsawa. Ay, ayan pala. O, yan lang pala. Yan lang pala. Saan may ba, Ma? Siyang entrance fee, 40 yata. 40 pesos. Tapos yung senior, basta kami 115, apat, may bata. So, yan. Yeah, and then something happened. I'll take your photo there, Papa. Come on. Ang galing ni Kuya. Pinipicturean niya kami. Tapos na kami ni Holly yung mag-asawa naman. Heart, Mama. Puso. Ma. Argani, Ma. Ang senior turuan. Alat lang. Andyan sila. Matagaso na laos kang seniors. Nahirapan si Kuya. Yeah. Tapos na kami, guys. 6:16 na. So, nag-TikTok pa kami. Nag-TikTok pa siya. Dami niyang request. Ha? Ha? I'll tell you. Yeah. So, snacks niya daw. Gagawin niya pala. Kung My mamaya. mom's childhood snack. Yeah. Dito na tayo sa Puro. Oh, watch out. Nakatulog yung nag-TikTok. Napagod. Napagod siya. Hindi kayo ko tao.
Naghanap pa ng parking. So, dito kayo kakain ng dinner. So ngayon, medyo marami pang bukas kasi 6:54. Wala pang 7. Scallop. Oh, yun, may ano pa pa, pusit. Ay, sorry. Yeah, wait, hold it. Yan, ko na yan. Wala na yan. Pre, yung plato, pre. Wala na yan. Ito yung balot, guys. Yung grilled balot. Balikan ko na, ha? Balikan ka na lang ba? Bara. Yeah. Ate, hi. Magkano? 160 Which one? Ano ba? Ano? Chicken, ano bang laman nito? po. May carrots and cucumber and mango tapos spam. Ah, spam daw siya, Holly. There's no chicken? Wala bang chicken? Spam lang siya, Holly. Baka naglibot pa siya pa. So, ayan na yung scallop natin. Ah, thanks. Tapos may dalawa dito. Ah, sige. Ano yan? 7. Nagdagdag ako isa. Ayan, mama. May suka na. Magkano po lahat? 450. Tayo na lang. Dalawang scallop. 475. Ah, okay. Diyan na lang po. Thank you. May tissue kayo? Ito po. Pa, pwede na tissue naman pa? Nose? Balikan pili sa balikan mo na lang. Yes, please. Padagdagan mo. Wala na? Wala na? Wala na pala pa. Sige na lang, later na lang pa. Pwede tumada ko. Basong na kita. Tapos na ba to? Wala na. May basuran kayo dyan, no? May basuran kayo? We have one more, ma. Hanap muna tayo magpapakita. Matang kilo. May mga pipino tapos Pwede ka, ayun pa, nakaupo doon. Pwede pipino? Ano masarap nila doon? Pipino? Kasi ko yung suka, pamili mo nila. Anong the best? Sabi sa mga wala. Hoy, kumain ka. Dalawa kay Papa. Tapos isa pa kay Mama. Smile!
yung lovebirds, oh. Kumakain ng bal. Si Papa ayaw niya. Ingat na ingat siya hindi makain yung sisiw. Para kayo ni Papa hindi kumakain ng sisiw. Nakakain ako sa Australia. Hanap naman tayong iba pa. Iba pa. May manggam. Ay, wala nang manggam ah. I think that's last na. Puro pa. Hiniling mo sa poro. Anong ba duman? Kuya, baga. Grilled pa, oh. Inasal ini pa. Puros na sa kamo manok. Mamanok na naman kamo i-dip. Nagmanok na kita. Iba naman. Ito naman ay may isira pa ho. Kuya, may isira baga. Merong isda dun, oh. Mamanok na. Abo niya sira? Sakit ng manok. Isaw. Gusto mong isaw? Manok isaw. Okay. Sige pa, duwa. Ulang manggardaan. Unto, ano ka no? Kaya nga, unto, ano yan? O yan, nadakula. Ano yan? Manok yan? Manok pa yan. Tuwangan. Ayan. So yan na. Tapos sarong bangos. Dalawang rice. Meron din sila mga chinelas. O, si Papa nagpaluto na ng bangos. Tsaka chicken. Kanina pa ako salita ng salita. Hindi pala kayo naka-on. Iniwan muna namin si Papa tsaka si Wilson no, kasi niluluto pa yung food nila. So sabi ko maglakad-lakad muna kami. Then si Holly, Jollibee. magja-Jollibee na lang siya. I-take out ko na lang siya ng Jollibee later. Oh, McDo. Or Macdo. I'm full. Nakadalawa akong grilled balot, tapos pusit. Ilang pusit yun? Madami-dami din yun. And, thank you. And scallops. 13 plus 13. Ano siya? 26 pieces. Nagati kami ni Mama. 13 kami ni Mama ng scallops. Ang sarap. Oh, wala naman pa masyado dito, Ma. Oh, may puto bumbong pa, Ma. Oh. Wala, may puto bumbong pa sila. Busog na busog na. I like dessert. Yeah, may puto bumbong sila. Kaya sa busog na, Mi. Magkano sa puto bumbong mo, ate ko? Yeah, the puto bumbong. Oh, yeah. Pabalik na kami doon kay Papa. Ito na siguro yung kila Papa. Okay na ba? Ah, wala. Nandiyan pa yung boss. Saan si Papa? Anong drinks nyo pa? Ah, naghanap ka lang. Ang dilim. Ate, wala na kayong mesang hindi maliw, madilim daw. Hindi niya makita. Ngayon yung boss ni Papa. Pinapalayo ako ni Holly dahil may nakahigang gasol. Naglakad naman kami sa papunta dito. Dito naman kay paakyat. Madami pa din tao dito. Oh. Malayo-layo na yung nalakad namin. Hindi pa luto yung ulam ni Papa. Ito yung mga dessert. Ayun na namin, oh. Ayan yung seafood. Ah, ito yung sinasabi ni Pam, balon. Doon na tayo, pababa na tayo. Doon nakapark yung car sa dulo. Ito na yung dulo. Ah, kaya nga, ito na yung pinaka dulo. Wala nang ilaw, oh. Wala na silang pailaw. Okay. Ano naman dito? Tusok-tusok. Okay. Kung na ba? Let's go. Doon yung may pailaw, diba? Oh, layo na natin. I-try ni Mama ang chorizo. Manamis yan na, Kuya. 35 daw. It's a longganisa. Wait, Papa. It's too hot. It's too hot. Mama. Gusto mo mag-rice, Ma?
mo. Suko na rin siya. Okay. Busog na raw. Sige, salamat po ate. Kuya. Okay, salamat po. Okay, let's go. My little soda pop. Busog na kasi ako, ma. Hindi ko na kaya. Nabusog ako dun sa balot. Tsaka dun sa pusit at tsaka scallops. Sarap. Masarap. Sarap. Namis daw. Ano, Cebu din, longganisa di Cebu daw. Right there. Okay, let's go. Let's go and Find Lolo. guys, I made my decision. We're getting McDo. Macdo, okay. Tapos na? Order pa ka na pero malutaw. Iyo! Ah, that's good. Basugong ka? Pag alat ko tayo, pag nakaulakay na dito. Oo. Tapos na raw silang kumain. Yeah, McDo. Ayan pa, longganisa. Ha? Longganisa. Ako, parang magsusuka na ako pa sa kabusugan. Malutong ang sira. Iyo. So doon tayo galing. Umikot kami dito. Holly, kami ah. Tapos, lalakbay natin to hanggang doon sa dulo. Yung kanina, kung saan kumuha si Mama ng longganisa, sa dulo pa nun, kasi nandun yung car. So ito na yung pinakadulo. Nandun yung longganisa kung saan binili ni Mama yung longganisa yan. Nandun yung car. Kita na kami ni Wilson. Ayan na. Okay. Tao, si Holly. Magdo daw siya, Will. Si Holly. Meron pa tayong Sa may albay. sige. Then we're going. Pwede na rin eh. Po. Saan kita maagi? Hindi na lang. One way daay eh. Di na kita. Hoy, ang init. Hintayin natin, naka-order na tayo. Ito yung number natin. Bye, yun lang kami. Kain siya ng McDo. Si Mama, sabi niya, parang sumasakit ang tiyan ko. Sa dami ba naman yung kinain? Ayan yung kanyang dinner. Big Mac. Are you sure you got this right? Yeah. Wash your hands. I already have. Okay. So good, Dad. Post the vlog na, Baba? Thanks for watching. Please like if you haven't yet. See you on our next. Ano? Please like. If you haven't yet. Oh, please. Say thank you first. Thank you for watching our vlog. Please like and please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Good night, guys. Time, so